So magandang araw mga boss Ngayong araw na to ay pag-usapan natin ang tungkol sa beam So ang beam ito yung nagbubuhat sa ating slab At ito rin yung nagpapatibay sa ating mga kulom So limbawa ito yung poste natin Apat na poste So para matibay ang lahat So nilagyan natin ito ng beam Ganyan, Para magiging isa yung ating kulom ngayon, pag-usapan naman natin yung pagbabakal natin. subali so, bali yung design ng ating beam ay may crank bar o may uh, nakaslope na 45 degree. So, paano nga ba kukunin yung uh, slope mula dito? subali so, itong nasa gilid na to ito yung ating formula. So, halimbawa, mula dito hanggang dito ay 5 meters. So, gagamitin natin itong length divide 4. So 1.5 meters. So mula dito 1.5 meters. So nakuha na natin yung slope. So next is ni natin yung ah, kapal ng ating beam. So halimbawa ito yung beam natin. So una ni natin yung height niya, yung height ng ating beam. So itong formula natin gagamitin. 5 yung length ng ating beam is 5. So, 5 times 3.28 So, equals 16.4 So, 16.4 So, inches So, bali, inches na yung kakalabasan nito So, 16.4 inches Bali, i-round off lang natin nito So, 16 pa rin sya So, next naman natin kukunin is yung width sa ilalim. Yung lapad natin dito sa ilalim ng ating beam. So, ito yung formula na ating gagamitin. So, length. So, bali yung length natin mga boss ay 16. So, in inches na ito mga sir. Divide 1.5. 10.6. So, i-run off length natin ito. So, magiging 11 inches. 11 inches. So nakuha na natin yung height and width nya. So next is pag-usapan naman natin yung ating uh, crank bar. Wali itong apat na to, ito yung uh, main bar natin. So bali maglalagay tayo ng crank bar dito sa gitna. Kasi ito yung nagpipigil ng uh, compression at sa tension. So ano nga ba ang compression at tension? Uh, magkaroon lang siya ng tension at sa compression pag may Uh, binuhat na, na siya na slab sa taas o may weight na siyang uh, binubuhat so halimbawa ito yung ating beam Nyan. so 1.5 so ito yung 1.5 meters 1.5 meters so dito tayo nag crank so ibig sabihin itong sa taas na to ay may dalawang bar So, itong part na to, ito yung tension. So, dito hinahati ang ating uh, beam. So, binibiak ng ating beam. So, ito yung tension na part na to, At ito yung part na to is compression. At dito naman is tension. So, kaya tayo gumagamit ng crank bar para maiwasan natin tong tension. Ganito yung mangyayari sa ating beam. So, halimbawa, matibay na tong part na to. Ganyan. So, mabibiyak siya dito. Kailangan dito na marami yung bakal. Ang gagawin natin, dito sa bang bandang gitna, dito, itong part na to, ay ganito ang mangyayari nito. So, bali, nandito yung bakal na. Kasi, uh, tension na to. So, hinahati niya or hinahatak niya yung ating simento. Uh, kasi may weight na tayo dito na inalagay. So, ito namang, halimbawa, itong part na to ay hindi, uh, hindi matibay. So ang mangyayari nito ay ganito. So ganito 'yung mangyayari ng ating beam. Itong part na to, ito 'yung uh, tension. Ito. So tension siya. So binibiak niya 'yung ating beam or hinahatak niya. Ito rin. So itong part na to mga boss, compression siya. So kinocompress niya 'yung ating uh, cemento o 'yung concrete natin. So ang kailangan lang dito is 'yung bakal accounting uh, kaunting bakal itong dalawang ito at saka yung ating concrete ayong uh, yung ating semento is magaling yun sa compression kasi matiba yung ating semento ang nangyari nito sa crank bar, mga boss ay ganito so yan so ito yung 1.5 meter so nag crank tayo dyan ganyan at meron tayong nagkausli usli diyan paano natin kukunin yung uh, length nito so gagamit tayo ng ito ating formula so mali pala ito ito yung ating uh, height ito yung height ng ating beam 16 times 0.3 so 4.8 4.8 inches So, ganun din ito sa itong main bar natin. So, parehas din ito. 4.8 lang yung bin natin. Itong mga main bar. So, halimbawa, yung length ng ating beam ay 7 meters. So, 7 meters yung length ng ating beam. So, ang isang bakal mga boss ay may sukat na 6 meters per lane. So, 6 meter. So, ang mangyayari nito ay magdudugtong ka. So importante mga boss sa dugtungan ng beam mga boss ay hindi uh, nak dapat naka-alternate yung ating dugtungan. So for example, ito yung ating uh, bakal. So ito yung ating bakal. Tapos nagdudugtong ka dito. So ito yung dugtungan natin. So bali dalawa 'tong bakal. yan So dalawa din dugtungan. So, sa ibaba naman mga boss. Ganyan. So sa ibaba naman mga boss. Dito uh, sa kabilang side kang magdugtong para hindi putol yung ating call a uh, beam. Hindi siya sa isang dugtungan lamang. So dapat naka-alternate yung ating dugtungan. So mahalaga rin 'yan mga boss sa pagdudugtong. So next is dito naman tayo sa stirrup. So ang stirrup natin mga boss minimum of 8 millimeters so itong part na to mula dito sa 1.5 centimeters papunta dito ang distansya nito ay 4 inches ganon din sa kabila at saka dito naman sa bandang hitna so pag nakalagpas ka ng 1.5 meters so, magsimula ka ng uh, magdistansya o bali yung distansya nito ay 8 inches itong part na to mga boss ito yung lang yung dapat matibay. Niyan. Mula sa 1.5 meters papunta dito, ito yung uh, itong part na to, ito yung uh, nagbubuhat sa part na to. So next is pag-usapan naman natin yung uh, sukat ng ating bakal sa ating mga main bar. Pag to story mga boss, so pwede kang gagamit ng 12 and 16 millimeters. So dapat yung ating main bar is 16 millimeter yan. So lahat ng ating main bar ay 16mm. At ito naman yung nasa na ito yung uh, support bar natin or yung tinatawag na crank bar o dito 12mm or 12mm At ito rin mga boss, mahalaga din ito. Ito yung concrete natin itong part na ito, ito yung concrete natin. At ito namang part na ito ito yung ating uh, main bar o yung bakal natin. So mahalagang lalagyan natin ito ng spacer dito. Ayan. para yung ating bakal ay hindi magmakikita sa ilalim o hindi lalabas sa siminto so bali yung distansya natin nito is 1.5 inches yan dapat may 1.5 inches kang uh, spacer dyan sa ilalim kasi ang mangyari kasi nito mga boss kapag yung ating uh, bakal ay nakalabas or nakalibil sa nakalibil dito sa ating concrete nakakaroon ito ng kalawang kahit hindi ito na babasa or ulanan. basta mahanginan lang ito mga boss magkakaroon ito ng kalawang bali yung pinag-usapan pala natin mga boss itong crank bar nito ito yung modern na crank bar kasi noon yung ginagamit nila para ma-prevent yung ating compression at tension na uh, galaw ng ating beam is ganito ito yung uh, pamamaraan nila noon uh, pero may, meron ding ibang gumagamit nito ngayon so ano nga ba ang kaibahan nila so sa strength parehas lang sila sa strength wali yung kaibahan lang nila mga boss is yung design pero mas prepared ako dito kasi hindi putol yung ating support bar o yung ating crank bar so diretso siya so sa part dito is naputol siya dito so, at naputol din siya dito yan so yan yung advantage ng itong una so paano naman yung a ah, mga tiris natin so halimbawa pag may tiris tayo so ang mangyari nito ito yung ating uh, ah, kulong yan so naka elevate siya dito yan so karaniwang elevation nito mga boss ay 1 to 2 meters yan yung karaniwang elevation ng Ah, uh, itong part na to. So halimbawa, yung length ng ating cantilever bin mula dito hanggang dito sa pinakadulo is 1 meter. So halimbawa, 1 meter yung ito yung gagamitin nating formula L divide so, 3 meters or 33 cm. So dito tayo mag-crank niyan. So mula dito kasi ang mangyayari kasi nito. So itong part na is tension at ito namang part na is compression. So dapat matibay yung ating itaas So, so sa bandang ito, ito yung makikita natin nito. Niyan. So pagdating dito sa part na ay ito naman. So nag uh, nag-down na yung dalawang bar or yung dalawang crank bar natin sa gitna. So hanggang dito na lang muna mga boss. Maraming salamat sa panonood kung nagustuhan yung video na to, please like and subscribe this channel.